Magandang hapon o gabi Pilipinas. Narito na ang ating fresh weather update ngayong araw ng Sabado, Setyembre 13 mula sa Pag-asa. As of alas 3 kaninang hapon, ang low pressure area o LPA ay namataan sa coastal waters ng Mapanas, Northern Samar. Habang patuloy itong minomonitor, dala nito ang mga pag-ulan at thunderstorms sa malaking bahagi ng bansa. Dagdag pa rito, ang easterlies ay nakakaapekto rin sa Northern Luzon. Inaasahan ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms sa Metro Manila, Visayas, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Northern Mindanao, Caraga at Zamboanga del Norte. Posibleng magkaroon ng flash floods o landslides lalo na kapag bumuhos ang malalakas na ulan. Samantala, ang natitirang bahagi ng Luzon ay makakaranas ng partly cloudy to cloudy skies na may mga isolated rain showers o thunderstorms dulot ng easterlies. Dapat pa ring maging alerto dahil sa banta ng biglaang pagbaha o pagguho ng lupa. Sa Mindanao naman, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan o thunderstorms dala ng trough ng LPA. Posible rin dito ang flash floods at landslides kapag lumakas ang ulan. Pagdating sa hangin at dagat, moderate ang hangin sa eastern sections ng Central at Southern Luzon mula southeast hanggang northeast na may katamtamang taas ng alon mula 1.2 hanggang 1.8 metro. Light to moderate naman ang hangin sa northern at natitirang bahagi ng Central Luzon mula east hanggang northeast at light to moderate rin sa nalalabing bahagi ng bansa na may alon mula 0.6 hanggang 1.2 metro. Paalala ng Pag-asa, laging mag-ingat, maging updated sa weather advisories at iwasan muna ang mga aktibidad sa mga lugar na madaling bahain o gumuho. Para sa 3 araw na weather forecast, i-check ang link sa description box o sa pinned comment section. Palambing ng like at subscribe bilang suporta sa ating channel, PWD, ang ulat panahon na hindi ka iiwan, rain or shine. Ingat Pilipinas!